day mga kabarks, ayan, gagawa tayo ngayon ng simpleng banana bread. So, moist banana bread pala. So, ang una natin gagawin is i-mash natin tong saging. Bali ano siya, overripe na saging yung mga yan. So, i-mash muna natin siya. Na siya, kailangan lang natin lagyan natin tong asukal, brown sugar, yan. Lagyan na rin natin yung logo. I-mix naman yung flour natin. So, bali ano to, 200 grams ng all-purpose flour. Halo lang natin siya. Ngayong nahalo na natin yung flour, may mix na natin yung ating banana mixture. So, gagamit na tayo ng spatula for this. Ayan. So, ang pag-mix na ito is slowly lang. Huwag natin i-overmix. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng baking pan or loaf pan, kahit na lagyan lang natin ng butter, skim around lang natin para hindi didikit, pero non-stick naman tong pan ko. Yan, para sa mga non-stick pan na lagyan, pwede nyo lagyan ng ganyan. Okay, ngayong ready na ang ating baking pan. Transfer na lang natin itong mixture natin ng banana bread. So maraming option to mga kabarks. Pwede kayong maglagay ng chocolate chips or nuts, pero itong gagawin ko hindi ko nalalagyan ng kasi hindi naman kami mahilig sa chocolate chips. Yan mga kabarks, ready na siya. Let's set it to the oven. So
So ayan mga kabarks, sinet na natin yung oven natin sa 160 degrees at ibibake natin siya na 60 minutes. So tingnan natin siya dyan. See you in 60 minutes. Alright mga barks, check na natin siya. So ayan na siya mga barks. Luto na siya. Ayan mga kabarks, luto na. Ayan, luto na siya mga kabarks. Mga kabarks sa panonood sa aking channel. Please like and subscribe. Sana may natutunan kayo sa video ko. And I will see you soon to our future videos. So good day mga kabarks. Ayan, gagawa tayo ngayon ng simpleng banana bread. So moist banana bread pala. Okay. Alright mga kabarks, ngayon na-set aside na natin yung saging na may itlog, butter, at saka vanilla flavor. Kailangan na natin. So mga kabarks, ayan. Sinet na natin yung oven natin sa 160.